Malungil tuta, meraklaba ko lang nilayang at epiya. Oo, mga tukok marmartial program rin kita na to, taut. Yung maral pangaton, may bantarir, tiraklaba ko maas. Malmoret sa atrasers. Makurating ulmer sa igid, olingit mo ma-open virtual platform rin, lolo tang clear. Happy Friday. Kita nga na, may mulang esar natin. All Sears. All Sears. Palau ako ni Fe, nakataman tilar maasra. Cell Association na Palau, Taiwan Farmers Association. Bagi, kung man mas tawag ginangira ka man, mas ano ko interview ko niyo. May audience na sin kataan nga posisyon na katal aldabe nga aldabe clear yan sabi ako mo la ba may kumukto ay sang clear tirakal bang okra uliw para support mga ang Claire, Brenda, Langil Meril, nga ka member at LPTFA, tirakidal nga raule kan roku ya member at tirakidal association. Agi adrasers, agi adrasers, adramsel, maki eu masel eu sels, adra onraol, mamakla, maprak, makukaw, masarsam, maprak, makukaw, madyokang, mamuti, mapopay, maongor, mamais, makuri, manapa. Ay kita nga rasarsam. Lamot tela rak tiale Palau Taiwan Farmers Association. Lamo beto karal to kami ang ramay Kira ka Bernor. Sira umputan mo adar ni. Kailan na mo tuloy madar ni rakale. Nakamlo adar tiang sira 2014 eh lo adar ni. Kakita uci sepak ni. Sira siya ya udah lah hari kita suci. Brenda ingin Mary member member tayo dale PTFA so lang ako kora o mara lang ora schedule raw cellphone teme raw ngire dal ngara ka mo muru ri ases ngara do ngurki dal mora ases etel association ngeru ra talboil mo kersel ser association di ka mamangari ang sarsamal mukti ka mamal individual ser sa kimong mok di association at twice a month labora agel sersela association Kailangan kalguk kampanya na kalngarbitar ka din ka. Kalguk malungin din ka na din ngarbitar ka gukta ang sel. Ang nga mangyor amasyo al erdi ray kamamal terung adir dir ray siar iray adi adraser sil dio kang matikmal adar omalal mal dio kang. Oh palias. Oy kaya kita special tir kamamalek kukaw ara bay tray adim lakal sal mewngira ngara mol mailing mal talmal ram kamab mang utam meringi atalmal maulaki di ngara sersen hindi el al time ng lamungil makyol ta karoku nga ka amlo adra magit mesay ki dal lakal salungil arwa adyo kang mara ekti adra omrul talado prakay kaya balek adra otrulela atalado Mira kaman mira isila talo kali. Tidak Pamiwa, dim lang full time addresser. Sim lang complete professional nurse. Kamama retired nurse pero hindi kandi era bok retired. Active lang ari nga serse mamakleen. Nga nga mga color velaw, mga color aser sa Marcel. Hindi ako nga paras. Oy mangiren era bok retired. Already nga nga serse mamakleen. Angil ay gital color velaw di mo ngam kora amakital doger hindi ka mal kora ka karera dila do mesrakal misisi abdem. Mira atara gera wasi. Kami ada Palau Taiwan Farmers Association. Ngaria closer sa albe nga imni Karanik gera wasi.
ومداش سبعين اللي كده المغلية اسمه مضيعة ديال المية ولد الإناث المغلية بيناو Nakakondasol wise. Mal sa bed at sugo mang kider rokui amo merula sa ser na makleen. Leel ang yak tulungal ka nga kamamadagi mo nga baras. Dagi mo nga baras. Agi mga kalerbelaw. May kay kidal maklaam masarsam. Ay kay kidal ki mo spell kalam. E di ka katal na bola. Oh, okay. Di malungil ya. Melay kay kital kallo malal molal makom adirak lo maral waseng wayal karut matito ngay kay kital hindi ka tabakas ase. Wise. Say kita ulmang ngo kay madarenge lagi ka elang ako kay erurgi. E marugong e palde katal sa are. You look like you're 37. Di mga kalerbelaw. Di mga onrerbelaw. Di mga yasa. Malal makali. Hindi ako spera bial lola makali ka. Kaya malungil dito ka na, kung may sira ka na maklap ka na, other way lang, Mauulam hindi ka sa arev, hindi ka high blood, hindi ka sukal, hindi ka ngara, makakalti mga ikal kaledala other way lang. Merak yung altangatal to ko ilwasan bato kakaledal juba silwat. Ya kaya gel ako korat talarigim la kumes kal adila kal adorisem la ko. Biyak. El Valentine nakmo 81. Oh wow. So lang kamam. Tinakal potoklo ado damodos. Edim lokoro o mga lelakal na belaw. El angin biyak tulwasen biyak sa belakal. Hindi nga lagmar other el angam lamulak saul mga ngaykal imported kal. Enya malbi sa beebel. Sensilay ka di ngararang Matirekal kera wase kami arangal katal amadingel wase kal importo del kal like kaya ulo madirekal mlobato ka NCT bela dimla karang aramong yung Oy, kado maklat kartin. kaya mga nurse mo kam lakmal mlamin. Di ba niya matingin ang aramong eh? Bek kalobli lang ang sir sen. Bek kalobli dingin makali. Adam adil dingin ang makali. Kung padal mo tin mo sige duldas. Ikamal da kado albol la kal media lang kadingil basut. Kaya ka dumatakal. Kita dimla food secure. Lekke karel meklo, akke karel melmutra. Al trim edergi kam kural maskurak kwam agidi mga kalerbelaw di mlakaltam ki mo undra labras madi mlakaltam ki mo nga amarkosel kala gidi mil nga kaledar aderbelaw Imal dimla ka marcos ya. paldim la amarkosel markosel ki mo nga arwaria mel mabobay masausap ay kita amarkosel kamam hindi mlagi modenge markos Melatial taladol guklol ko rin kalma asen dessert anti alubeng Yol takalerung lon raon. Le el angit yallot tabdi ay laot teringilung uldikir. El ang sera ngara mo karom tilo pagkelaila. Hindi el altamet wasu kala matangul oil siya. Mangyor rara adal merurat yan. Enyak mal terlihat mal bisbira adal ko. sa lilaw tendia ka preservatives tendia ka ngot an ngaral mo. Mga rako rako puro uliul kirira ngalikel belaw rato ko erasers. akmal nga kasel mes akmal kora orang lo se ulgo may gal school ng mall si sa akla karangal karakot school para on to mga school asers e all 13 mo sa lo se ay gaikid akal dongangeng ngir gid man ka hospi alwadial mga lola mga letal may lerangal ka ulma elang itadia ka sorry mga ika hindi ka lo dangay oy misel do statlo si akretira ko school mo ito mo madangay mo sorry tamo mga so kung ka distat elang ol si akretira hindi ka lo dangay tira ka di mga baras ma akan jume misay gid ako ra kureng alo ko may gal school tamo statlo si akarangal ka el nga rasers yung si akretira kal rasers alo se kay kita kirel kale lungir rapte Engi amo dia kabat to kali kay kita wa NCV ma ay kalbat to rak ta sa el altay Cancer ang wase. El ay kita other belawa lamo amongod aul the swed le el asel do dol tirak la osi sa akle medabora omel kingela subela kingela alit adios adilula adam mase bomola la madalom le ngimait
el ay to turn around kidar ibela se omalal maldello malangar alirar dilma arsa alaka abi adar omanget dil uben ya kalawai se ay kata kaing se orgil mo melo kiwa baltiker mang om sa alemo si braser do lalmadello melo ya ka makiter Oo, ilan sa ikidral do Dios ra adam alwasay kamadebat klang hindi lula say mang kamo kamo ornya kamo ngalakkel kles pangem ornya kles pangem en usap el ngarnya kalim mang tidakal sala dia kalkinil lol ngaseul ornya kles pangireng ornya ser marang elang التوقت تغمل يقول يسيقال بدك هذا الرول كده اللي هو ذي كده أما كده اللي بيقول سيبين ay kita plabo ta per andar belar elang idiom ara kala restawa maul makatab man namo maklo betel NCD maram lamo ni sara sela belur bela كده المهم ذي الوسط تلك الأخبار المال ما دي من مقوادر كده يسوي مكتب بالوضع من بلوري kita exercise emrula kala mo nila ba maralungil example tirgal Peru lang akla mga telak lang ara maralun tuira direk lungil lang galet maayagi dal mo kasi o exercise circuit mal kumal masal mal no ay sa tegi din kung tungo na tingin na rupa kalau kasi maklat ka gini kalau gini mau orang dia tingin na rupa kalau orang maklat ka gini mas kita rupa kalau maluwar ma the weather man kira ng tanga teringi le odim bang okle mo ara kala resto ang alme e kapait man mangal mosme lendi kala wodi kala batangem kira la batangem kira ng mga kanisa ng nasira ng ba takangin ang nasira ng ba kira kadi wala ba udo mga limas kira di mito ko talaga on sergis makata say kita ulo del wase ulo may gal schooler amo matagel wase ay gal se el dunyar belaw makotan del aringir belaw adit kay del NCD kay NCD mga arang-arang ay kay kita del kal del mola lol tura al sila ngare mora beteng ay kay kita rulaw mo NCD manggire del lol sis akarar lagi ulo se bo mo ay gal lumil ay gal kal del mola bel akar hindi ko kar kaw ay say kalekar ay say dia kapagi mal parang mamal ko kam left yang palaw akri fair ako teal sabay dal nas kami mga tao kami wala klase yang mag-prob dara tel bautaw tame prob dara TV channel ko ni ma internet ma kapawrang luwasar malagyan din na kalones malungin mal masawla ang kniul mga school school agul wala kalrasa sa kami ma udong dal mga kami udong dal mga adra lo mga kita mo bisi ako magira sa bayan lola mo mustari na kada matangil asa ay ako lola la why say Tira kalwasen, tiya man, tira kalmaasa o tirigit, marang maligel bela o lomes. Lwasen, ako timol tayo raw daw de pa mga besin mo kasi binmarong laureor, at ako laureor, ola pa ikay gital fresh, ay ka lungil, kalar bela, ilme, kalet, umutongan, kato mo kapat tiyas ko nga, ligin, tiyas tayo rat luto. Why say? Malso ko malsodal al masisi abadangir el lamo kay madarangir arki de sa pedal marale laser ebo mo ka color belaw ebo mo nga bola la makaliw exercise al malal makaliw ebo nga kalki dal color belaw le ya kabil kal kara o si time Why say? palungin may kay kito lureri wala diri ako lungol mo ko makamarain mo mga dalakmal ko diri ka shar aman terutama kuya binaryan de elin si boyor rarmudan ibira wiltasya benar ay se kamal di yorar mula ano kasi soal sisi abdangel diakal dirgal makasar kinel palo sports ko mo tirak lay kay tirak pasel removal so say mahul mo why
say kita patang kami masisi. Gusto man say kita kailangan ng masisi ang mga. O maul man iso man mga kay kita kailangan kalal. Dulin mo sisi ang. Kita ko, mga piya, tangorong nga ngaligyan. Tiral, makasa, pagto ka na kita, sisi ang Nakto, nakto lang ako men, di lang ako kasi almaya ka. Masulang, ganun lang laklan na ko. Sulang, ang mal. Ang iman sa Maria lolot tay kay kita tele lang ka man. Tirga loreng sa loreng la set kay kita ay kita laklan ka man maul mangingaran men el al. La, man sa. Marita, enjoy. Naman kalau may sertial akil fair. Tirga luwa maklunga mal adya gi master al set. Mela tirgal kuk magkakalal atalomes moreng so tirgal maasa o kay madaring rakrire adrasers o makalamliri exercise e story all ding raraat magmalmaral dia kangot al excuse ila tal mamusuba example Maybe natin aba yung dia ka mongil mo rito mo adrase. Kaya sa problem hindi ka melang at sumira atlam aray ka lotrulyo ke Oy, sel palboringi lang nga ngariya makleek ngariya tablol makleek ela ngariya tablol lunge kalgiri kal harvestra ender el alman oy ngariya serse kal hindi kal mal kloa serse karan ikke ma kloa serse karan suba radio nga mamuti patingin Sorry, ako suka reelang ngalike kamlo of island morngital covid tango yar ngalike ka tirkal wakul electric mang tilang ngalike ka soltaw ma ngararita ngara ngapar mang akora ewidor el mang yun, I take life as it comes. Ele kabi nga Dios el merkid maksi otter ka clip ay kelmer nga kay kit. Thank you, Walsaw. Ano lang. siya ko malungil example merana gid roguy mang kong mo sa irar adra school on sa ak agirel mutol mamrulan la tamo ay gal sure kita gal oreng still kal mangutaling rigid toreng sa mabringe concern sa adra pulun way kami lutal mo introduce mal boring ira school nang tira kal mal mo sweet kal bulwadal mo healthy lifestyle. May seleng magsuadar ngal kita bol nila o mga lir. Mangkita talon sa akratin wasing mangarabo. Moru like kalkal lumira tagiyo. De odin durang alake mula sega kita umile la mo sis akli. Eng dia kalau tagi mo mga ikel di develop arresto. Hindi ako maral, hindi ako lom, daswa. Ito, set to mga igal kalorang nga para, hindi ako lom daswa sa lebonse. Ito, hukura mo, kibat-kiat ko. Hindi kita, lagi o may sulkura maliwak lutir ka. Ako ra, kung timingiran ka adal wasel, ora lubong, alam mo, otia signal. Toy, you're gonna tell us when. You're gonna tell us when, so you'll give a sign. Mensuwedal di ka story, ng isang kalbas kita, sign, naging butingin luwasin. Michael Pektal State, ang kakita governor ng atpangal nga ruler. Makadadiri ka loling itrar mo taling luwasin. Increase sa budget, tan mo Regal State, tan mo duba at ako raser sa school. Lesser karang esar yang laring senser ka mamraser sa waki talo. Bagi masubol nga raser letara class. Ela selva sa tial belaw en ked maarayom la. Ela ata dia kalang raser sa dia kalolan mahalit. Kalau mo rulil mo laal luwase ya ay kalbek state tam mo di kuara family ngariya sa state. Mo dia maarayom la makya del DNT. Ya pala lutal mo sa Accra School. Hindi na ka nga lakapin mi kaya kare. Wayang kalagwan sa no ka. Kalagwan sa no ringira ko en swal na ang issue. Tapi nga lagi mo sorry ra man lo. Elang kayo doktor sa mga swal. Kan mamo otia, place ay maligan sa kalmobrura. Kaletele lase. Hindi kami introduce sa doktor mga sorry. Akong daw sa klamo, lingit at
tin wase talgi bal ko value mara base mo talgi nga riol araba ultra atrulir mo siya kal moreng Moreng sa Nutella aralay. e mo usual mo atrulir la lang Yang ang ko. Kom na. Alo kong mamaskit ang signal. Nanti ako na yan luwasen. Etoy, how many minutes left? How many minutes? 2 minutes? 7 minutes. Namo di ako tingin. Okay. Ay, ano? Iya bisa. Manila sa tingin na kanya ng maasa mo ko ay. Dukman din lagi yo kangan. Emang yun. Maka mo ay siya kami agay na man bukman ko la. Sen mo lagi yo kang. Ngayon kamu ay siya betul kan sipi lagi yo kangan mo gani. Yo kang. Diyo ka nga, ay gelbet ka karong sa recipe, adal ba alira, adal itamto ka rin ka. Kaya ka mamari igraya, adim la mga ra adal luml, edim la mga ra sauce, edim la mga black. Black like kadar mo omet. Oy, fancy. Ay kita am lang. Ko ilmo kiyo. Oo, eso lang alalbol para sokol mo, pero uy sen lagi mo ngoy, tagi tutbok elo aro lakal amuy. Oy, pagbibiyak mo. Oy, yakal mo oy takal. Oy. Hindi yakal mga uroom, lagi kisaw sa diyokan, yung may bra maraprak. Oy, embra maratu. Embra marakalbasang, embra marakukaw. Patangela. El asal titim mo lang yo kang. Matibri ang ay mati. Oy. Why? Ano na lang yo kang. Oy. Maalsek. Maalsek yo ka. Madulog yo ka. Sige na, maluloko mo. Pagkala ka na, next step eh. So, nagpagal ko lang muna, twist ka. Yung nasa na siya, ina ako, kapitulan yung kang may ganti yung kang ano kaya. Ang ini, o talagang ini. Dapat na yun. From, undan mo result mo. Adiyo ka nga sabihin Londra, sabihin mo dessert. Ela ko pakarayasay, ngayayasay. Londra, sabihin mo otoy, sabihin mo dessert. Ito nga mo otoy, ala nga mo dessert, ate ela mo otraw. Ako to karayasay, kami mas. At to karayasay, ako oran sulwasay atra education. Amalas man for all do malwase lola ba onron mayasay mora school polongar ngal school. Why say? Mangari ako ko truly walu beto lingit kami ulol nga sa ulgire lagi kit. Well, oo, elang kamama, elang sel kukmer nga kaya nga kako. Hindi ako taraway yasay, active rule alkalek o kalarablay oo. Masarse ka merablay, man ablik arbay ringi ang ariya karden ringi ngariya dalong el altuta ni harvest takuri kangkum ker arbay rablik sige da gire dal trula kale da mendya to dependa amoras to ang album sel to moras to ang lol ngariya to kol kora armang lola lang masel de bega da mariswa ay kalyasa ay mga sel di ka lum koro lendya kapal kun moriso na kabalangin marakaw laban magpuktay kalyasan. Marang way sa lol ko rin piyal maramong way maklunga magim lokoro lalpek klobli lang ari kay gid algakarel Rafael kang barbacurim kay gid osong pa sabulyas matel edelbu kamamal biutel peal mal bukti mere ngasuliw ako malmuton makmoy gal clear ako parak moy gel last closing statement gel dulo sir kamamar el alto batara TV raso mamar ngaligal bela wapol watangi hindi ako ukto mo urakawe anti mangyor el anga ka at ay kay kid el plato tu ay kay kid tial o mangalet at ayor rarong maul swem akti wase
ang katamaral mo wadal al suko makamalama en kailangalangin law ngalem mo diakal si marda dio ka mo ar omros ka mga bisa ka sekirati ulak kek lagi ko mo kaya arkim madar ngel waka mame dir ko mering tap Almasal, anti manyo. Kung yung anti ba na yung Ay nga kay del kiblam tu. Oh, nga kadimle ke kare adara sers. Oh, le kubang ke ladala kal ngara sers. Kirel ngari nya sers ka ma ti ma kal ra sers ma. Akimle ke kare adara sers me klo makmonu sen kirel kal di adara sers. Maul makumrang al wase. Ikal kal ra sers malungi rap denge Sige, awul makmasisi ilo kay makarangi karkik. Dili ka sabi ekal maral, dili ka sabi ekal ngaraserse, dili ka sabi ekal exercise. Ay kay gidal kal kunga, kula lamay mga ay kay gidal uun. Hindi ako maararwa para sa hindi ako nga para sa restaurant. Ak mga ay kay gidal kal ngaraserse. Akil may ekal mortir kal loreng sa marangal kawase. Mo be erwa bras, ebo mo lal makalim, emo nga suko man somiw mo sisi abadagiw, mo okay madarangi rarakmiw, dili ka sabi amiw ngaraserse maral lalway nga. masisi abadang yung maudaswiw. Maldoswan, diya ka sa arin. Diya ka high blood, diya ka sukal, diya ka vital sa arin, kaman diya ka kalkulay. Man, masaw na Bayungil, ay kalkar, ka poison. Bayungil, prevent, malaka bonse, malaka mola poison, raopo mola poison. Kaya yakil mo ekalekor, tirgal adro. Mal, malungya te, alam mo kung may tel program kung introduce tel association ding adila ka dimla ka bon mo dimla ka ko Adel malin ngilal may madimla ka otululin ngilal may Dimla ka lang last week kami mamluay tubuay sa kami kasi ngari tiyang mangari nga dal lam mangarang hindi lang sa Kiril, next time, magkamastari na plano. So I ahead of time. I hope an Excel fair ito ay ahead of time magigimokla. Yan, may katukoy ko kami. Director Colin Joseph, Director Agriculture. Next time, magkamastari na Tikal Maasra Palau Taiwan Association, Farmers Association. Aklol time, sabihin maotululin may. Kami ang malmasaw, lakadam araw labong. Mapia, kadal ako ko, adi malmasum, elmutal mo, memliwek kalbi. Thank you for watching. Malmasulang. Kaya kami ang maral, Moret.